Good morning sa lahat. Tara magbasa na tayo ng ating libro, guys. Magandang balita, Biblia. Today is 25 March 2024. Nandito tayo sa aklat ng Awit, chapter 141. Pakisabayan ako ng basa, guys, para pare-pareho tayo dito matuto. Panalangin sa gabi, Awit ni David. Madaling araw na tayo ngayon. Dapat kagabi ito. Pero ano to, guys, apply nyo to pang araw-araw natin, ano, panalangin. Awit chapter 141 verse 1, sa iyo, O Yahweh, ako'y dumadalangin, sa aking pagtawag ako sana'y dinggin. Verse 2, ang aking dalangin, sana'y tanggapin mo, masarap na samyong handog na insenso, itong pagtaas ng mga kamay ko. Verse 3, O Yahweh, bibig ko ay iyong bantayan, ang mga labi ko ilagyan mo ng bantay. Verse 4, huwag mong babayaang ako ay matukso, sa gawang masama ay magumon ako. Ako ay ilayo, iiwas sa gulo, sa handaan nilay ng di makasalo. Verse 5, pagkat may pag-ibig ang mabuting tao, pwedeng magparusa at pagwikaan ako. Ngunit, ang masama ay hindi ko na Ngunit ang masama ay hindi ko ibig na ang aking ulo'y buhusan niya ng langis. Ano ibig sabihin nito? Tingnan mo, guys, verse 5. Pagkat may pag-ibig ang mabuting tao, pwedeng magparusa at pagwikaan ako. Ngunit ang masama ay hindi ko ibig na ang aking ulo'y buhusan niya ng langis. Siyempre masama nga yun, yung tao na yun. Ba't pag ikaw ba, ano, syempre ayaw mo maano sa kaaway mo, diba? Pagkat ang dalangin at lagi kong hibik ay laban sa gawa niyang malulupit. Pero guys, iwasan natin magdasal ng masama doon sa kalaban natin. Okay, alitin ko lang ha. Verse 5, pagkat may pag-ibig ang maputing tao, pwedeng magparusa at pagwikaan ako. Ngunit ang masama ay hindi ko ibig na ang aking ulo'y buhusan niya ng langis. Pagkat ang dalangin at lagi kong hibik ay laban sa gawa niyang malulupit. Awit chapter 141 verse 6, kung sila'y bumagsak, tuloy na hatulan, maniniwala na ang mga nilalang na ang salita ko ay katotohanan. Verse 7, tulad ng panggatong na pira-piraso sa pinaglilibingay kakalat ang buto. Parang ano to, cremation lang. Tulad ng panggatong na pira-piraso sa pinaglilibingay kakalat ang buto. Verse 8, di ako hinto sa aking pananalig, ang pag-iingat mo'y aking ninanais, huwag mong itutulot, buhay ko'y mapatid. Awit chapter 141 verse 9, sa mga patibong ng masamang tao, ilayo mong lubos, ingatan mo ako. Awit chapter 141 verse 10, iyong pabayaang sila ang mahulog, samantalang ako'y ligtas mong kinukup. Panalangin o pangtulungan ng Diyos, isang maskil ni David nang siya ay nasa kuweba, ito isa ring panalangin. Awit chapter 142 verse 1, O Yahweh, ako ay humingi ng tulong, ako ay maghihintay sa iyong pagtugon. Verse 2, ang aking dinalay lahat kong hinaing at ang sinabi ko'y pawang suliranin. Verse 3, nang ako ay halos wala ng pag-asa, ang dapat kong gawin nalalaman niya sa landas na aking pinagdaraanan, may handang patibong ang aking kaaway. Verse 4, sa aking paligid, nang ako'y lumingon, wala ni isa man akong makatulong. Wala kahit isa na magsanggalang ni magmarasakit na kahit ni naman. Verse 5, ako ay humibig kay Yahweh, dumaing sa tagapagligtas, ako'y dumalangin, tunay na ikaw lang mahalaga sa akin. Verse 6, dinggin ang hibiko, ako ay tulungan, pagkat halos ako hindi makagulapay. Iligtas mo ako sa mga kaaway na mas malalakas ang mga katawan. Verse 7, sa suliranin ko, ako ay hanguin, at ang pangalan mo'y aking pupurihin sa gitna ng madlang mga lingkod mo rin sa kabutihan mong ginawa sa akin. Panalangin upang tulungan ng Diyos, awit ni David.
Awit chapter 143 verse 1, dinggin mo o Yahweh ang aking dalangin tapat kat matuwid kaya ako'y dinggin. Verse 2, itong iyong lingkod huwag mo nang subukin, batid mo ng lahat kami ay salarin. Verse 3, ako ay tinugis ng aking kaaway, lubos na nilupig ng aking kalaban sa dilim na dako. Ako ay nakulong tulad ko'y patay ng mahabang panahon. Verse 4, ang kaluluwa ko'y halos sumuko na sapagkat ang buhay ko'y wala ng pag-asa. Verse 5, araw na lumipas aking nagunita at naalala ang iyong ginawa sa iyong kabutihan, ako ay namangha. Verse 6, ako'y dumalangin, nataas ang kamay, parang tuyong lupa ang diwa kong uhaw sila. Verse 7, nawala ng lahat ang aking pag-asa, kaya naman Yahweh, ako'y dinggin mo na. Kung ikay magkubli, baka ang hantungan ako ay ituring na malamig na bangkay, at ang tunguhin ko'y madilim na hukay. Awit chapter 143 verse 8, ako ay umasa sa iyo, nagtiwala sa pagsapit ng umaga, ay ipagugunita yaong pag-ibig mo na lubhang dakila. Ang aking dalangin na sa iyo'y hibig, patnubayin ako sa daang matuwid. Awit chapter 143 verse 9, iligtas mo ako sa mga kalaban, ikaw lang o Yahweh ang aking kanlungan. Verse 10, ikaw ang aking Diyos, ako ay turuan na aking masunod ang iyong kalooban. Ang Espiritu mo'y maging aking tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na daan. Verse 11, ikaw ay nangakong ako'y iligtas, pagkat dakila ka, iligtas mo agad, iligtas mo ako sa mga bagabag. Awit chapter 143 verse 12, dahilan sa iyong pagtingin sa akin ang mga kaaway ko'y iyong lipulin, ang nagpapahirap sa akin wasakin, yamang ang lingkod mo ay iyong alipin. Basta tayo guys, mamuhay lang tayo ng matuwid, tapos hanggat wala kang masasagasaan na tao, wala kang kalaban. At yung bang ibig sabihin, peaceful ka lang mamuhay, huwag kang makipag-away, ganun. So, wala kang kalaban. Wala kang ipapanalangin sa Diyos na mapapahamak ang kaaway mo. Tsaka kahit naman may kaaway ka, huwag mo namang ipanalangin na ano. Hayaan mo si Father God ang magparusa sa kanila. Pasasalamat sa Diyos, pagtatagumpay ng hari, katha ni David, awit chapter 144 verse 1. Purihin si Yahweh na aking kanlungan, sa pakikibaka ako ay sinanay, inihanda ako upang makilaban. Verse 2, matibay kong muog at tagapagligtas, at aking tahanang hindi matitinag, tagapagligtas kong pinapanaligan, nilulupig niya sa kong mga bayan. Verse 3, O Yahweh, ano nga ba ang tao at pinagtutuunan mo siya ng pansin? Verse 4, katulad ay ulap na tangay ng hangin, na paparam siya na tulad ng lilim. Verse 5, lahat mong tahanan ay iyong hubugin, Yahweh, lisanin mo't bumaba sa amin. Mga kabundukan ay iyong yanikin, lalabas ang usok aming mapapansin. Verse 6, ang maraming gidlat ay iyong subuin, lahat ng kaaway iyong pakalatin, sa pagkakas nila ay iyong tudlain. Verse 7, abutin mo ako at iyong ilitaas, sa kalalimang tubig ako ay iligtas. Ipagsanggalang mo't nang di mapahamak sa mga dayuhang may taglay na lakas. Verse 8, obod sinungaling na walang katulad, kahit ang pangako'y pandarayang lahat. Verse 9, O Diyos, may awitin akong bagong-bago, alpay tutugtugin at awit ako. Verse 10, tagumpay ng hari ay iyong kaloob, at iniligtas mo si David mong lingkod. Verse 11, iligtas mo ako sa mga malupit kong kaaway, sa kapangyarihan ng mga banyaga ay ipagsanggalang. Sila'y sinungaling di maaasahan, kahit may pangako at mga sumpaan. Awit chapter 144 verse 12, nawa ang ating mga kabataan lumaking matatag tulad ng halaman, ang kadalagahe magandang disenyo kahit sa ang sulok ng isang palasyo. Verse 13, at naway mapuno mga kamalig natin ng lahat ng uri ng mga pagkain, at ang mga tupay magpalaanakin, 10,000, ito'y paramihin. Verse 14, mga kawan natin sana'y dumami,
rin at huwag malagas ang kanilang supling sa ating lansangan, sana'y mawala na ang mga panaghoy ng lungkot at dosa. Awit chapter 144 verse 15, mapalad ang bansang kanyang pinagpala, mapalad ang bayang si Yahweh, Diyos na dinadakila. Sisama niyo po ang aming bansang Pilipinas sa pagpapala din. Aming Yahweh. Siyempre, isama natin ang Pilipinas. Bukas na itong chapter 145, guys. Mahaba-haba eh. Bye, everyone. God bless.